Magandang hapon. Ako po'y magre-repair ng dental compressor. Ito po yung oil free silent type. So ang problema po niya is ito yung piston cap. So wala na po, sunog na yan po, kumbaga sila na po. Tapos dito po yan pumapasok. Ito po yung pinaka piston, ito, piston cap. So okay, assemble ko na. Una, kabit po natin itong piston cap. Pangalawa, make sure po na mahigpit ito kasi may tendency po na ito ay luluwag, na iingay po at tatama po yan dito. Kailangan po natin siyang higpitan. Okay. Susunod po ito. Papasok po lang ako pa ganyan. Papasok po. Make sure po na hindi pa baluktot yung cap seal. Yes. Okay, pumasok. Okay. Mahigpit. Kaya ko kasi madami.
masikip itong isa. Next, ito, stand. And the top, cover top niya. So ito dito, ito kailangan pa din magkabaliktad. Okay, make sure po na yung rubber okay. Yan, nasama natin. Number 1 po ni chine-check yung mga rubber. Tulad po nito may dama pero okay pa yan. Yan. Takip. Ilagay ang tornilyo. Make sure po na kompleto ang tornilyo at pare-pareho ang higpit. Kasi po may tendency mababasag po yung tag dito, yung kanyang clapper plate. Natin sa gitna. Kablang gilid. Okay.
So ngayon, tatry natin kung ito ay okay na. Ayaw. So gagamit tayo ng okay. Okay, let's do it. Thank you for watching.